Install tayo ng water heater sa shower mga guys. Ito yung install natin. Ito yung one. Ito yung faucet. So dyan yan. Ito mga guys. Tapos ito yung pipe niya, 1/2 inch PVC. Ito yung joint connection niya. Ito. Tapos ito yung flexibles niya. Ayan yung heater. So lalagyan ko na lang ng plug. Saka kukunik ko to. So ito. Tapos na. Yan yung outlet na sasaksakan. Ito yung brand ng water heater. Electronics water heater. Ito pala mga guys yung sa bahay ng pamangkin ko. So, lagi niyong tangkilikin ang aking mga video. Bihira lang ako mag-upload. Pero sa aking mga ina-upload ay may napupulot kayo sigurado ng konting idea tungkol sa aking DIY project mga guys. So yan. Yan mga guys. Kakabit ko na lang yun. Tetestingin natin mamaya. Upset na alam na